Hi po sa inyong lahat at welcome to my channel, Mark My son, Channel. Ako nga po pala si Teacher Mark at sa hindi pa po nakakakilala sa akin, isa po akong public school teacher sa probinsya sa Buhol. Isa pong malaking karangalan sa akin na aking may bahagi sa inyo ang aking kaunting nalalaman sa mathematics. Disclaimer lang po, hindi po akong magaling sa math pero baka ang aking kaunting nalalaman ay makatulong po sa inyo kaya sana patuloy niyo pong panuorin at suportahan ang aking mga video. So, wag na nating patagalin pa. Let's get started. Magandang araw uli sa lahat at muli ay welcome po sa ating pag-aaral ngayon. Ang atin pong pag-aaralan ngayon ay ang percent. So, atin pong aalamin kung ano itong percent. So, what is percent? The word percent comes from the Latin words means percentum, which means per hundred. And also, percent is the ratio that compares a number to 100. And the third one, percent can be expressed as ratio, fraction, and decimal. So, percent Can be written as ratio, percent can be written as fraction and percent can be written as decimal and vice versa. So, una po nating aalamin writing fraction as percent by using multiplication. So how to write fraction as percent by using multiplication. So ito po. Think of a number that when you multiplied by the denominator will result to 100. So mag-isip lang po tayo kung anong number ang ating i doon sa denominator na magre-result ng 100. Pangalawa, multiply the same number by the numerator. Yung number na napili na ating nating multiply doon sa denominator ay atin din yung i doon sa numerator. In pagkatapos nating imultiply doon sa numerator at sa numerator, we'll write percent symbol in the answer. So, yun po. Example. So, magbigay po tayo ng example in writing fraction as percent by using multiplication. So, example number 1, change 1 fourth to percent. So, itong 1 fourth na to na fraction, atin niyang i-change into percent. Kung paano po, ganito isusulat lang po natin yung 1 fourth, then equals, sulat natin uli yung 1 fourth, then mag-isip tayo ng number na pwede natin i-multiply doon sa denominator na 4 para magkaroon tayo ng result na 100. So, times, ang number po na maaaring ating i-multiply doon sa 4 para mag-result ng 100 is 25. So, ngayon, equals tayo. Then multiply 1 times 25 equals 25. Then 4 times 25 equals 100. So meron na po tayong 25 over 100. Then equals automatic na po yan 25%. Kasi po ang ating denominator ay 100 na po. So ganun lang po mag-change ng fraction into percent. Sa ating pong pangalawang halimbawa, 5 and 2 over 25, i-change natin yan into percent. So, ganito po. Ang atin pong unang gagawin, kopyahin muna natin yan. 5 and 2 over 25, yun equals. Kasi po, ang fraction ito ay nasa mixed fraction. Kailangan muna natin gawin itong improper. Paano po ito gawing improper? I-multiply lang po natin. Denominator times the whole number then plus the numerator. So, 25 times 5 plus 2 equals 127. Then, copy the denominator which is 25. So, meron na tayong 127 over 25. Then, equals Kopyahin natin ulit yang 127 over 25. So, equals 127 over 25 then times times 4 kasi po ito po ang number na maaring i-multiply natin sa 5 upang mag-result ng 100 so multiply tayo 127 times 4 equals 508 then 25 times 4 equals 100 so Meron na po tayo 508 over 100. So ito meron na tayong denominator 100 so if, automatic na po yan maging 508%. So ganun po ang pagsulat ng fraction as percent by using multiplication. So let us proceed. Writing fraction as percent by using proportion kanina by using multiplication. So ngayon po, by using proportion naman. So how to write fraction as percent by using proportion? So ito po, write the given fraction. Yung fraction na ibinigay, isusulat lang po natin. Pangalawa, write n over 100 on the other side, then solve for the n. Halimbawa po, ito. Change 9 and 2 over 7 to percent. Ito po, ang ating fraction po, 9, 2 over 7, i-change natin yan into percent. Paano po? Ganito. 9 and 2 over 7, kinupya lang po natin. Then equals, yung 9 and 2 over 7 ay gawin natin improper. So multiply lang po natin, denominator times whole number plus the numerator. So 7 times 9 plus 2 equals 65. So, copy denominator na 7. So, we have 65 over 7. Then, copy ulit 65 over 7. Then, equals n over 100. So, ito na po. Meron na po tayong proportion. 65 over 7 equals n over 100. Para mas madali po, gawin natin itong n colon. So, 65 is to 7 equals n is to 100. So, tulad ng ating napag-aralan na kung nasaan yung anong quantity, ayun ang ating uunahin. So, ito, 7 times n equals 65 times 100. Then, 7 times n, 7n, then equals 65 times 100, 6,500. Then, alisin natin yung 7 na yan para n na ang matira. So, kopyahin natin 7n, then equals 6,500. Then, lagyan natin ng denominator na 7, yung 7n para makancel yung 6,500, lagyan din natin ng 7. Kasi yun po ang ating nilagay sa kabila. So, cancel. 7 over 7. So, yung natira. N. So, equals. kopyahin muna natin yung 6,500 over 7. Then, copy N. Equals. 6,500 divided by 7 equals 928.57. So, ang 9 and 2 over 7 is equal to 928.57%. So, yun po. Yun po ang pagsulat ng fraction as percent by using proportion. So, ngayon, proceed na po tayo sa pangatlo. Writing fraction as percent by using division. Kung paano po? Ito po. Divide the numerator by the denominator. Then multiply, uh, multiply the answer by 100. Then write the percent symbol. Again po. Divide the numerator by the denominator. Ne then multiply the answer by 100. Then write the percent symbol. Ito po. Example. Write 1 4 2 percent. So ang pong fraction is 1 fourth, iti-change natin yan into percent. Kung paano po, ganito. Numerator divided by denominator. So, ating numerator is 1. Ito po ang ating nasa loob, din nasa labas yung 4. So, 1 divided by 4 equals 0. Then, 0 times 4 equals 0. Then, 1 minus 0 equals 1. Then add zero then write the decimal point sa quotient. Then divide tayo 10 divided by 4 equals 2 then multiply 2 times 4 equals 8. Then subtract 10 minus 8 equals 2. Then add uli ng zero. Sa pagkakataon ito, hindi na tayo maglagay ng decimal sa taas kasi po tapos na tayo maglagay ng decimal kanina. So wala na, kahit nag-add pa tayo ng 0. So 20 divided by 4 equals 5. Then 5 times 4 equals 20. So 20 minus 20 equals 0. So mayroon tayong 0.25 times 100 equals 25, then write percent symbol. So, ang one-fourth na fraction, kung ating it change into percent, ay meron po tayong 25 percent. So, ganun lang po yung pag-sulat ng fraction as percent by using division. Ngayon, proceed na po tayo sa pangalawa writing percent as fraction So kung kanina writing fraction as percent ngayon naman writing percent as fraction Yung kanina fraction ginawa nating percent ngayon naman yung percent gawin naman nating fraction How to write percent as fraction So to write percent as fraction use the ratio n over 100 where n is the given percent Write the lowest term if needed. So, again, use the ratio N over 100 where the N is the given percent. Then, write the lowest term if needed. So, example. Example natin. Write its percent as fraction. So, yung letter A, 35%. Percent and, letter B, 250%. Percent. So, uunahan natin yung letter A. So, 35%, i-change natin yan into fraction. So, kung papaano, ganito. Right? 35% then equals 35. Ito po yung n na ating pinalitan ng 35. Kasi po, where n is the given percent. Kung ano po yung ibinigay na percent, yun po ang ating ipalit doon sa n. So, kasi po yung letter A is 35%. So, yung A natin is 35. Then, over 100. So, meron na po tayong 35 over 100. So, yung percent na 35 ngayon, fraction na siya. Kaya, itong 35 over 100 is nasa highest term. Kailangan natin, kailangan natin itong i-reduce into lowest term so divided by divided by yung gcf nito is 5 so divided by 5 equals 35 divided by 5 equals 7 then 100 divided by 5 equals 20 so ang fraction po ng 35% is 7 over 20 so ganun lang po kadali punta na tayo sa letter B. 250%. So, copy tayo. 250 equals yung value ng N with which the percent given. So, 250 over 100. So, ito, meron tayo yung fraction. Yung 250% nagawa na, na natin 250 over 100. 250 over 100 is improper. So, kailangan muna nating gawin itong mixed fraction. So, equals, divide tayo. 250 divided by 100. So, result is 250 over 100. So, again, kasi po yung 250 over 100 is improper. Kailangan natin yung gawing mixed fraction kung papaano gawing mixed fraction ang improper, divide lang po numerator divided by denominator. So, 250 divided by 100, the result is 2 and 50 over 100. Ngayon, 2 and 50 over 100, ang atin pong fraction dyan is 50 over 100. Yung 2 po is the whole number. Yung fraction na 50 over 100 is in the highest term kailangan po natin niyang i-reduce into lowest term. Ang lowest term po ng 2 ang 50 over 100 is divide natin ng 50 para mga lowest term ito. So, equals 2 and 1 half. Kasi po, copy natin yung 2. Yung 2 na whole number, copy lang natin. Then, 50 divided by 50 equals 1. Then, 100 divided by 50 equals 2. So, naging 2 and 1 half. So, ang ating percent na 250%, the equivalent fraction is 2 and 1 half. If we write the 250% into fraction, naging 2 and 1 half. So, ganun lang po yon kadali. Sana po ay inyong naintindihan. So, proceed na po tayo. Sa pangatlo, writing decimal as percent. So, ito na naman. 'yung decimal gawin naman nating percent. Paano po ito? To change decimal to percent, multiply the decimal number by 100 or move the decimal point two places to the right, then write the percent sign. Again, in writing decimals at in writing decimals as percent, to change decimal to percent multiply the decimal number by 100 or move the decimal point two places to the right then write the percent sign example po ito letter a write 3 write 0.35 as a percent so ang 0.35 ito po yung decimal number atin atin po yung it change into percent kung paano po, ganito po ang ating gagawin. So sulat natin 0.35 then equals copy muna 0.35 then times 100 so equals 35. So ito, yung 0.35 kinapi lang natin 0.35. Then, times 100 equals 35. Then, write the symbol, the sign symbol. So, yung 0.35 equals 35%. So, ganun lang po ang pag-change ng decimal into percent. Times lang po natin ng 100. Then, the result is yun na yun. Lagyan lang natin ng percent symbol. So, ito po yung... Multiply the decimal number by 100. So, magbigay po tayo ng halimbawa. Nang i-move lang natin yung decimal 2 places to the right. So ito po yung halimbawa. Right 1.26 as percent. So, copy 1.26 equals 1.26 yung 1.26, yung decimal po nandoon sa between 1 and 2. So, i-move lang po natin yung decimal point. So, equals maging 126. Kasi po, pangal places from the decimal. Una yung 2, pangalawa yung 6. Kaya yung decimal point nandoon na sa 6. Kanina, nasa 1. Bilang tayo, pagdating sa 2, 1. Pagdating sa 6, 2. So, na-move na natin yung decimal into two places. Then, pag na-move na, equals 126. Inalist natin yung decimal at pinalitan natin ng percent. So, ganun lang po ang pagsulat ng decimal as percent. Yung una po, multiply lang po ng 100. Then, the product, yun na yun. Lagyan lang natin ng percent symbol. Or, pwede rin yung pangalawang halimbawa, move the decimal point two places to the right. So, ito po, move lang po natin yung tuldok, pangalawang beses to the right. Kaya, naging 126%. So, ganun po ang pagsulat ng decimal as percent. Next po tayo, writing percent as decimal. Kanina, writing decimal as percent. Ngayon, writing percent as decimal. So, how to write percent as decimal? Ito po. Write as a fraction with the denominator of 100. Then, divide the numerator by the denominator or move the decimal point two places to the left. So, meron po tayong example. A, 97%. B, 5.7%. C, 25%. Then, D, 3.4%. So paano po ito i-write percent as decimal? Ganito po. So kopyahin lang po natin yung 97 equals 97 over 100. Then divide 97 divide 100 equals 0.97. So ito po yung write as a fraction with a numerator of 100. Divide the numerator by the denominator so 97 divided by 100 equals 0.97 so 97% equals 0.97 in decimal letter b so 5.7 nilagyan natin ng 100 na denominator then divide natin 5.7 divided by 100 equals 0.057 so ang decimal po ng 5.7% is 0.057. Then, letter C, itong move the decimal point two places to the left ang ating gagawin. Kung paano po, ganito. So, yung 25%, kinapin 25%, Whole number na po yan. Yung whole number na sa huli po yung kanyang decimal point. Tandaan natin, basta whole number, yung kanyang decimal point ay nasa huli. So move natin going to the left. So una nasa 5 then pangalawa nasa 2. Kaya naging 0.25. So ang 25% is naging 0.25 as a decimal. So yung decimal ng 25% is 0.25. So sa letter D. So ito po 3.4 equals 0.034 Paano, Paano po naging 0? Paano po naging 0.034? Kasi po yung decimal point, i-move lang po natin 2 places to the left. So yung una dyan, 3, then pangalawa pa para maging dalawa, lagyan natin ng 0. Kaya naging point Kaya naging Kaya naging 0.034. Unang move sa 3, pangalawang move pa doon, walang number. Para magkaroon ng number, lagyan natin ng 0 para magkaroon talagang dalawang movement. So, yun po. Ganun lang po ang pagsulat ng writing percent as decimal. Sana po ay inyong naintindihan. Sa ngayon po, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat po sa inyong panunood at pakikinig. Sa susunod nating video ay atin pong pag-uusapan ang tungkol sa percentage. Kung mayroon po kayong katanungan sa topic na ito, i-comment nyo lang po sa comment section at tiyak yun ay ating pag-uusapan. Kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking channel, sana po ay mag-subscribe ka na at pagkipindot na rin po yung notification bell para maging updated ka sa mga susunod na video. At huwag nyo rin pong kalimutang mag-like at mag-share. Maraming salamat po.